katotohanan na itinuturong mo, tao si Kristo at hindi Diyos. Kung ako lamang po ang nagsabi, ay huwag po kayo maniwala. Subalit, sino po ba mismo? Kanino nang galing ang aral na si Kristo ay tao at hindi Diyos na tulay? Pakinggan po ninyo mismo ang payag ni Kristo sa 1:8:40. Katapat, pinagsisikapan niyo akong patayin na tao sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ano po ba mismo ang pinapatotoo ni Kristo sa kanyang likas na kalagayan? Na siya ay taong nagsasaysay ng katotohanan. Iyan po ang itinuturo ng Iglesia ni Kristo. Sapagkat yan ang katotohanan na sinabi ni Kristo. Tatanong ko lang po kung anong tunay na kalagayan ni Kristo. Siya po ay tao o Diyos? Alam mo, si Kristo, nagkatawang tao. Ang ibig sabihin ng nagkatawang tao, kaya nga nagkatawang tao, hindi siya talaga tao. Basahin natin yung Filipos 2:5-8 sa magandang balita Biblia. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit na manatili kapantay ng Diyos. Sa halip ay kusa niyang binitawan ang karapatan niyang ito at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng isang karaniwang tao. Tao ba yan? Balik nga natin yung 2:6. Kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit manatiling kapantay ng Diyos. Nagpakababa siya, binitawan niya yung kanyang karapatan na yon. Namuhay siya katulad ng isang karaniwan tao. Sa ibang sali ng Biblia, nagkatawan tao siya. Sa isang talata ng 1:14 ng Juan, basa. At nagkatawang tao ang verbo. At tumahan sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. Ayan, sabi ng Biblia, nagkatawang tao ang verbo. Tumahan sa gitna natin. Pag sinabi po kasing nagkatawang tao, hindi naman talaga tao. Sa umpisa talaga naman yun eh, Diyos eh. Yun po eh, anak ng Diyos, kasama ng Diyos yun. O hindi pa nililikha ang kahit anong bagay eh. Paano naging tao yun eh, wala pang mundo, kasama na ng Diyos yun. Kaya si Kristo mismo, pinatunayan niya yun eh. Basahin natin ang 17:5 ng Juan. Basa, ang sabi ni Kristo. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo. Sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Oh, umiiral na ba siya bago pa nagkaroon ng sanglibutan? Luwalhatiin mo ako, Ama, ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo. Bago ang sanglibutan ay naging gayon. Amen? Nakasulat to. O, Inglesin natin, baka mali. Ah? And now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee before the world was. Amen? Wala pang sanlibutan, nagtamo na siya ng kaluwalhatian sa Ama. Paano sasabihin tao yan? Wala pang ang mundo, meron na nun eh. No? Paano sasabihin tao yan? Meron man naman tao nakakalakad sa ibabaw ng dapat. Kausap ka, nakikita yun nasa puso mo, hindi ka nagsasalita, nakikita. Meron man taong ganun? Ako naman, tao ikaw, bakit tao? Namatay. Ano namatay? Alin ba namatay? O bagay mo, namatay, alin na namatay? Yung katawan, nagkatawan tao eh. O basahin natin, 1 Pedro 3:18. Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo madalan niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman. Kita mo, alin ang pinatay? Ngunit binuhay sa Espiritu. Tamo? Eh, hindi naman namamatay yung buong Kristo. Pinatay sa laman. Laman lang ang namatay. Kaya nga nung mamatay, 3 araw, bumuhay na buhay na maguli. Eh, meron ka bang taong nakita ng pagkamatay na buhay na maguli? Tapos hindi naman namatay.